Magdadalawang taon matapos magsimula ang COVID-19 pandemic, maraming Pilipino na ang binawian ng buhay. Dito sa Central Luzon, nangunguna ang Bulacan at Pampanga sa mga probinsyang may pinakamaraming namatay na may kinalaman sa novel coronavirus. Batay sa September 15 COVID tally ng rehiyon, tumungtong na sa 1,321 ang bilang ng mga Bulakenyong namatay dahil sa COVID, habang 1,194 naman ang sa Pampanga. Sa kabuuan, 4,806 ang total death sa gitnang Luzon. 2.11% ang case fatality rate ng gitnang Luzon. Pantay ito sa national rate. Ibig sabihin, 2 sa kada 100 COVID patients ang namamatay. Samantala, Pampanga at Bulacan din ang may pinakamataas na naitalang bagong kaso sa loob lamang ng isang araw nitong 15 ng Setyembre. 585 ang sa Bulacan at 317 ang sa Pampanga. Ang ilan sa ating mga karehiyon natatakot man sa banta ng COVID-19, kailangan naman umanong magpatuloy na kumayod upang mabuhay. Kaya kahit na may agam-agam ay doble ingat na lamang umano sila tuwing lalabas ng bahay. Nakakatakot talaga. Nag-iingat na lang. Wala na ibang gagawin eh. Doble ingat na lang, sir. Medyo, sir, kasi mga bata rin. May anak din ako. Bukod sa pagpapabakuna kontra coronavirus, inaagapan na rin umano ng Department of Health ang mga medical oxygen needs ng mga pagamutan. Isa ito sa mga pangunahing pangangailangan ng mga COVID patient na may severe to critical conditions at maging ng mga Delta variant carrier. Nanghingi rin tayo ng tulong sa DTI kung maaaring i-add pa, dagdagan pa yung pag-produce because apparently in other countries, yung oxygen na kailangan kapag naapektuhan ng Delta variant is twice as much as what we need in this current time. Samantala, hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral naman ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan at Bataan, GCQ o General Community Quarantine sa Tarlac at Modified GCQ sa Pampanga, Zambales, Nueva Ecija at Aurora. Rainiel Pawid, CLTV News.